Hello? Hello? Saan ba? Mamaya. Free. Sir Jepson, mega love shoutout po dyan sa'yo, Sir Jepson. Highly recommended monetized channel, Harang daw. Mega love shoutout naman po dyan sa'yo, Sir Jepson. Welcome din po sa aking live streaming. Ayan. Free, mega love shoutout din dyan sa'yo, Free. Welcome din sa aking live streaming. Magandang hapon po dyan sa inyong lahat. And ako'y may pimples. Madam Jonas Salundaga, Sir Jepson, mega love shoutout po dyan sa iyo, Sir Jepson. Welcome po sa aking live streaming. Trabaho muna tayo. Sana all. O, diba? Ako may pimples, sir. Mas fit siya. Kumusta naman tayo dyan, Sir Jepson? May pimples. Oo nga, sir. Ito, isa. Meron ako isang pimples. Sky 18 TV. Oy, nawala kagabi, sir. Ano ba yung mo, sir? Yung account mo? Laro tayo minsan. Mega love shoutout naman po dyan sa'yo, sir. Sky 18 TV. Oy, 2020 na ang kanyang subscriber. Welcome din sa aking live streaming. Sky 18 TV. Sir Jeff Yahoo, nasa harang pa ako. Sabi ni Pri. Jomar Gel. Tamsak harang. Sabi ni Jomar Gel. Mega love shoutout din dyan sa'yo. Makunin ko lang mana yung yung account. Yung ba yun? Yung sinend mo sa akin. Sir, dan lang ako, laro muna ako para may ipapa-premiere. Oh, sige lang po, sir. Sky 18 TV. Welcome din sa aking live streaming. I do hope na one day maglaro tayo. Oo nga. Sir Sky Yahoo. Kuya Jomar Yahoo. Shout out Sky 18 TV. Ang pagbatis ng gagaling pa kay Sir Jepson. Musta naman yung araw natin, guys? Agoy na here na ako sa Pinas. O, diba? Hello naman dyan, Philippines. Mega I love you all. O, diba? Silingan. Kumusta naman tayo dyan, Silingan? Magkahanap na iba. Shout out, Jomar Gel. So please. Pangit ng aking sound, oy. Good evening. Good evening. Let us proceed with the first. Hello, Ate Jonah. Ma, yun ba yung sinend mo sa akin, Ma? Yung mo? Tara, game, Silingan, Jonah Salundaga. Ako na mag-tank. O, diba? Invite nyo ako ang tank. Oo nga. Si Pre, ang galing yan mag-tank. Oo, gatot ka pa more. O, ayan. Binuhat kami niya ni Jomar Gel nung isang gabi. Oo nga, ang galing niya mag-tank. MVP, sana all. Nasa harang pa ako, sabi ni Jomar Gel. Mega love shoutout din dyan sa iyo, Jomar Gel. Welcome din sa aking live streaming. Is the only thing making us one. Ang galing niya, guys, gatot ka. Promise, as in. Go family. Levi's Menu. Hello naman dyan kay Ma'am Laypods Vlog. Ma'am, malapit ko na ma-achieve, ma'am, yung aking kinukuha. Stay, ma'am, tawag dito. Stay put, stay strong. Relax, chill, diba? Si Ma'am Levi's Menu is in our live streaming, guys, also known as Levi's Kitchen or si Ma'am Laypods Vlog. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Levi's Menu. Welcome din po sa aking live streaming. Of course, nandito rin sa atin si Sir Joel Chico. Nagbabalik natin na kaibigan. Tawa muna tayo. Ayan. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Joel Chico. Welcome din sa aking live streaming, Sir Joel Chico. Kumusta naman tayo dyan, sir? Namiss kita. Manang Buday PH, Uragon. Mega love shoutout din po dyan kay Manang Buday PH. Welcome back din sa aking live streaming. Napaka-legit and organic, highly recommended monetized channel also yan, guys. Si Manang Buday PH is in our live streaming. Oo nga.
Stay put and relax. Oo nga, ma'am. Sabi ko nga. Maraming salamat, Idol. Premiere ko po. Ito ba yun, sir, yung kagabi? Ay, hindi pala. Kalaki ng sala. Ayan, sabi ni... Alin po ba yun, ma'am? The Farm. Kailan ba to, Sir Jeff? July 22, 7:45. Ngayon pala to. It's not so hard to see that I am just a man. Time won't flow. Everyone knows when the pain fades away. T1 guys, T1. Baka naman. Kay Sir Jepson, baka naman. T1. Kalaki ng sala. Mega love shoutout Jepson. Sabi ni Mama ng Buday TH. Ayan. Malaki pang living room mo sa bahay. Lo. Mang dikit muna ako, Sir Ora. Balikan nyo na lang ako sa baka, sabi ni Sir Sky 18 TV. Sige lang po, Sir. Sige lang po. Ayan. Wala sila, baby girl, sa likod, Lods. Wala sila. Umalis. Iwan dating tamsak harang, sabi ni Joe Margel. Ano, ma'am? Bahay to, ma'am, ng nanay ko. Hindi ko itong bahay, ma'am. Yung bahay ko hindi pa tapos. Hindi pa ginagawa ni Jomar. Ayan, guys. Oh, magaling yung gumawa ng bahay si Jomar. Mega love shout out all, sabi ni Sir Joel Chico. Ito, guys, si Sir Joel Chico, kung di nyo pa kaibigan yan, highly recommended channel also yan, si Sir Joel Chico na nandito sa atin. Nasa harang daw si Manang Buday Vlog. PH. Ayan. Guys, if someone visited your channel, huwag niyong kakalimutan balikan. Busy lang ako, pre, ha. Magluto pa ako. Sige lang, pre, sige lang. It's already, ano ba? 36 minutes past the hour of 5 o'clock Philippine Standard Time. Magandang hapon dyan sa inyong lahat. And welcome po sa aking live streaming. T1 tamsakdan, boss. Ayan. May-open ko nga dito, ay mamaya bubuksan ko. Umuwi ka ba? Umuwi ka ba ngayon? O diyan ka matutulog, Mar? Uy, ang galing namin, pre. Oo. Ilan ba? Sige, Mar. Ayan. Uy, loading ang internet ko. Sana all, may boarding house. Some burn out while some fade away. It doesn't matter, we're heading that way. If I had the time, I'll spend it with you. Time gets you old and weary, like a life that's over. Mahina din signal ko dito, boss. Maya pag naglaro, akyat na naman sa rooftop. Oh, sa rooftop ka pala naglalaro. Bakit? Naka-data? Ka-data ka lang? Dito kahit yung internet namin kagabi, ay kanina, sobrang hina. Humina yung signal. Ay hindi pala yung signal, yung internet humina. As in, naglo-loading ako. Kaya mabuti nga yung nilalaro ko, naka-classic lang ako, is itinigil ko muna. Ayan. Sir Joe Margel, bahay mo po. Ito guys, JD1. Data lang ako, boss. Ayan. Sige. Like
Mamaya, boss, may 5 versus 5 tayo. Sino? Kasali ba ako? Sige, sali nyo ako. Guys, baka naman, patamsak naman ako, T1. Baka lang. Ano ba? Sino ba? Sino yung kalaro nyo mamaya? Susubukan ko ngayon kasi nagbubuhat ng sarili niyang bangko, si Palito. Oo nga. Nakita ko nga yun eh. Hindi ko lang pinapansin. Sayang daw ng 5 win streak niya. Mag-custom game. Parang gano'n. Tapos isang Coke o kaya isang Red Horse, o 'di ba? Jumbo. Para naman maganda yung maganda yung laro, 'di ba? Sina Palito at yung squad niya daw malulupit na pinagtripan ko nga yung kagabi. Malulupit. Pinagtripan ko nga yung kagabi. Doon ba yun sa chat box? Nakita ko nga may mga chat doon eh. Oo. Muntik ng matangay ang ganda ko biye. Ay ha, sabi ni Pri. Bakit pinagdi-delete? Time's gone for us to go our separate ways. Sir, ora yung iba dikit ko na, pa-check na lang po sa bakas. Ayan, sabi ni Sky 18 TV. Baka naman guys, yung mga dinikitan ni Sir Sky 18 TV, please do return the favor back ha. Sinapalito. Nakita ko nga yan dun sa chat message. Baad nagsisilyon ka na ka-unlets, mas makatakot, ma-specs na lang ako. Bakit pinagdi-delete ni John Romar? Kiss, mega love shoutout to you, Kiss. Highly recommended channel also, guys. So is in our live streaming. Keep it simple, survival. Mega love shoutout to you. And I welcome you in my live streaming also. Sorry, busy lang ako sa buhay. Okay lang po, Ma'am Levi's Kitchen, Ma'am Lee Foods Vlog. Dikita nyo to guys, si Levi's Kitchen or Levi's Menu. Nandito sa atin. And si Kiss, keep it simple, survival guys. Kung di nyo pa kaibigan niya, nagbababa siya ng kanyang bahay, dropping also her link, and do connect to our legit and organic na kaibigan. Kiss, keep it simple, survival, who is in our live streaming. Tawa ako ng tawa kagabi kasi tinitira din natantoy tayo makipag 5 versus 5 sa kanila. Maya pati si Premium Bukoy, hindi yung squad ko. Sige. Mamaya. Tamsak host, sabi ni Apple ng buhay ko. Hello naman po dyan kay Ma'am Apple ng buhay ko. Welcome back po sa aking live streaming. And thank you also for joining my live stream, Ma'am, tonight. Ayan. Ma'am Adel Sulit, nandito na rin sa atin. Ma'am Adel! Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Adel Sulit. Highly recommended monetized channel na nagla-live streaming tuwing alas 10. O, diba? As usual, ganun pa rin. Nag-iiwan to eh. Naglalaro kami, Ma'am Adel, ni Jomar kagabi. Ay, hindi pa pala sila, ang kalaro ko. Yung mga taga dito rin. Yung nakabiji. Si Bebe daw nandun sa iyo, nag-chat sa akin si Bebe. Nandun daw kay Ma'am, sabi, nandun ako kay Ma'am Adel Sulit, Tito. Ayan. Tapos, nandun sa Camarines Sur ngayon si Bebe. Ayan. Bakit ma'am hindi ka makalaro? Dating di kita kasi boss, sabi ni Jomar Gel. Si Apple ng buhay ko guys, nagbababa ng kanyang bahay. Bakit hindi ka laro? Sir Joel's Finest, tamsak po. Mega love shoutout din po dyan kay Sir Joel's Finest. Highly recommended channel also yan.
Si Sir Joel's Finest. Mega love shoutout po dyan sa iyo, sir. Welcome back din sa aking live streaming. Ma'am Lady Ross, nandito rin sa atin. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Lady Ross. Highly recommended channel also yan guys na nasa harang pa. Hello po dyan sa iyo, Ma'am, and welcome back din sa aking live streaming sa phone. Po siguro palagi nag-exit, hindi na nakakabalik. Uragon. Ay siguro ma'am, puno na yung memory ng phone mo. Kasi malaki na yung, di ba? Ilan na ba? 3 gig na lahat. Yung Mobile Legend. iPhone problem talaga yan sa ML. Hindi naman, okay naman sa akin yung ano ko, yung aking ML. Ayan. Yung sa kapatid ko din, ganun din. Si Neophyte, hindi rin inan-install niya na lang kasi hindi kaya ng memory niya. Si Tantoy ata din ganun din yung luma niyang phone. Hindi sir, iPhone problem. Hindi naman sir, kasi ako naka-iPhone naman ako, yun ang pinaglalaroan ko. Bulok na. Palitan na yan. Palitan na yan, ma'am. Oy, oo nga. Bili ka, ma'am, ng 7 pataas. Saudi Boy Vlogger, hello po host. Mega love shoutout din po dyan sa bago natin guys na magiging kaibigan din, kadikitan or kabarkada, si Saudi Boy Vlogger. Nabibigyan ko ng kanyang moderator function also. Para naman pwede na rin siyang makipagkaibigan dito sa ating live streaming or pwede na rin po siyang mag-promote ng kanyang channel. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Sir Saudi Boy Vlogger. Welcome din po sa aking live streaming. Sa akin, pag nag-back, ginagawa ko, nagre-restart ko lang si Tico. Bibili na ako, sir, pero na lang kulang iPhone 12. Rest tayo, ma'am. Ang problema natin, ma'am, ako malapit ng yumaman, pero na lang talaga din ang kulang. Oo nga. Meron din nag-exit na iPhone yung sa workmate ko, naka iPhone 6 lang, hindi naman na-exit. Oo nga. Sa akin din naman, as in smooth naman yung laro ko naman. Ayan. Musta po host, sabi ni Saudi Boy Vlogger. Okay naman po sir, okay naman po. Ikaw po sir. Kumusta naman po tayo? And welcome po sir sa aking live streaming. Dahil bago ka rin dito sa aking live stream sir, dikitan kita ng aking second monetized channel account. Ayan, si Sir Saudi Boy Vlogger. Kunin ko lang sir yung mo, Saudi Boy Vlogger. Mukhang hindi ko pa ito na idikit sa iyo, Sir Saudi Boy Vlogger. Maya pagkatapos ng aking live stream, dikitan kita ng dalawa sir. Mukhang hindi pa ito nakadikit sa iyo. Ayan. Okay naman po, ayan. Sir, pwede ka mag-type ng Aura, Me Channel, Aura, Me, o kaya Channel. O kung di naman kaya, tawagin mo lang si Nightboot or pwede kang mag-isang tuldok lang. Hahanapin ni Nightboot ang inyong bahay at ibababa niyan dito sa aking live stream guys. Automatic, ayan. Fake ba to? Mega love shoutout din po dyan sa iyo. Fake ba to? Welcome din po sa aking live streaming at bibigyan ko na rin po ikaw ng hindi fake na jacket para naman pwede ka na rin na makipagkaibigan dito sa aking live stream. Mega love shoutout po dyan sa iyo. Fake ba to? Welcome po sa aking live streaming. Thanks po. Always welcome po sir. Always welcome po. Ayan. Ora. Bakit 6 lang subscriber? Gamitin nyo guys yung inyong main channel guys. You don't have to worry about dropping your links when it comes dito sa aking live streaming kasi pwede nyo gamitin si Nightboot. Tawagin nyo lang si Nightboot. Automatic hanapin ni Nightboot ang inyong bahay at siya na mismo ang magbababa niyan para sa inyo. Ayan. Oo nga. And makikipagdikita na lang kayo. Ganon kasimple lang. Ano pa? Ma'am Lady Ross, kumusta naman tayo dyan, Ma'am Lady Ross? Ilan naman WH mo, Ma'am Lay? Sir Joel's Finest, ilan na ba yung WH natin, sir? Wala, may logi na pumasok. Let's pa seminar. Ano pa ba? Nightboot, sabi ni Saudi Boy Vlogger.
Sir, meron kang 274 subscriber. Kung di mo pakadikitan yung mga binababa ni Nightboot, abay makipagdikitan ka na rin po dyan. Ano guys, huwag nyo nang antayin kayo dikitan. Makipagdikitan kayo. Tapos tawagin nyo nang tawagin si Nightboot. Para ibaba ni Nightboot ang inyong bahay. Para naman mabisita agad kayo. Makapamili ng kung alin ang didikitan dyan sa inyong bahay. Nakagraduate ako ng saging kay Papa Hubert kagabi host. Sana all. Congratulations naman po dyan kay Ma'am Lady Ross na isa ng ganap na 1,000 subscriber graduate. Diba? Check ko lang po sir host regarding my WH po. Sige lang po sir. Sige lang. 1K plus pa host. Ayan. 1,000 plus pa ma'am. Huwag ka mag-alala ma'am. Huwag ka mag-alala. Nandun ka ma'am sa aking isang computer. Alam ko naka-play yun sa iyo. Ay, alam ko yan. Kaso ang haba ng piniplay. Pati kay Sir Joel's Finest. And the rest of my VIP member guys. Huwag kayo mag-alala. Naka-play kayo sa akin. Continue pa rin yung WH ninyo. Jubes. Si Luning Neng nandito sa atin. Mega love shoutout naman yan kay Luning Neng. O diba? Hello naman dyan kay Jubes, 24 hours duty. O, diba? Naka-duty siya 24 hours. Sana all. Mega love shoutout naman dyan kay Jubes. Welcome din sa aking live streaming. Salamat sa ayuda sa WH. Always welcome po, ma'am. Always welcome. And the rest of you guys, yung mga nandito sa atin, huwag kayong mag-alala. Kapag may mga bakanting browser ako, bigyan ko kayo ng WH. Ayan. Sana host, maka 1K na din ako. Sir, Saudi Boy Vlogger, if I were you, ang pag-uukulan ko ng pansin, WH, hindi subscriber, I will gonna give you one very good reason kung bakit. Ang WH, sir, is ang pinakamahirap hanapin. Unlike sa subscriber, makikipagdikitan ka lang, sisipagan mo lang. Sisipagan mo lang is makakakuha ka kaagad. Pero ang WH, yun ang medyo mahirap, konti. Ayan. Ma'am Lady Ross, thank you naman po dyan sa'yo. Oy, may mga paayuda. Sana all, may mayaman. Bagong sahod to. Oo nga, namimigay ng kayamanan sa buhay. Ma'am Lady Ross, thank you for that amazing super chat, Ma'am Lady Ross. Kung di nyo pa guys kaibigan si Ma'am Lady Ross, ayan, makipagkaibigan na rin po kayo. Ang ating super chatter, ang aga pa ng paayuda, diba? Mega love shoutout po dyan sa'yo, ma'am. Thank you for that amazing super chat, Ma'am Lady Ross. And padikit na rin ako guys, padikit. Ang ganda ng aso ni Ma'am Lay. Husky. Ang ganda. Ibaba ko lang guys ang ating super chatter. Ma'am, thank you for that amazing super chat, Ma'am Lay. Dikitan nyo to guys. Ibaba to. SC Lady Ross. Ayan. DJ Vibes Remix. Take me as you want, push me off the road. To sadness, I need this time to be with you. I'm freezing in the sun, I'm burning in the rain. Your silence, I'm screaming, calling out your name. Eto guys, binababa ni Nightboot. Padikit naman ako guys, padikit sa ating super chatter. Baka naman. 2673. Bakit 2654? 20 plus lang ang nadagdag, sir. WH host? Ang WH guys is yung public watch hour, di ba? Ang requirements ng monetization is 1,000 subscriber and 4,000 public watch hour na kailangan nyo. Ayun. Joel's Finest boss. Ayan. Wala, bakit ayaw ibaba ni Nightboot, oy? Oy, Nightboot, ano bang ginagawa mo sa buhay mo?
there's in your face that I see through the Ay, night. The one look your eyes pressing onto us. You didn't ask me why, I never would have known. Oblivion is falling down, and ganun ba, host? Born Out. Mega love shoutout to you, Born Out. Nagbabalik rin po natin, guys, na kaibigan. Si Born Out. Hello naman po dyan sa iyo, Born Out. Welcome din po sa aking live streaming. Ito, guys, nagbababa ng kanyang bahay si Born Out. Kung di nyo pa kaibigan, just simply click that link na binababa niya and do connect to our friend na nandito sa atin. Born Out ang pangalan. Kain po tayo, sabi ni Sir Joel's Finest. Sige lang po, sir. Luto muna ako. Was busy lang ako. Sige lang, ma. Sige lang. Ayan. Padikit naman ako, guys, sa ating super chatter. Baka naman. And baka, guys, may mga may mga extra gadget kayo dyan. 1,000 na lang ang kailangan naming watch hour para naman ma-monetize na rin si Ma'am Lady Ross ang ating super chatter. Sige lang. Oo nga. 4,000 public watch hours, sir. On the way sa bahay nyo, mga boss. Ayan, sabi ni Joe Margel. Baka naman, guys, ito si Joe Margel. Papunta na sa inyong mga bahay. Mag-unahan na kayo dyan din. so I gotta believe in all that I see, in all that I need this time to be the life you give me. The day is so good. She's already taking. And kung may mga katanungan pala kayo dyan, guys, pwede kayong magtanong. I am entertaining question again, diba? Sa mga gusto lang. Para naman, may magawa tayo. She's already taken. DJ B. Fernando. DJ B. Fernando. Tiyaga talaga. Opo, sir. Konting tiyaga lang talaga. As in, super tiyaga. Kailangan. And kung meron naman talaga kayo, guys, na halimbawa, yung parang pangarap lang, di ba? Parang may pangarap kayong ma-achieve. Gusto nyong ma-achieve ang isang bagay. Pagtsatsagaan niya talaga. Ganun talaga. And it's only a matter of pagtsatsaga and just being honest to yourself. Ganun. Oo, kailangan yung igapang talaga. Kaya nga, guys, in my live streaming, I do give WH. Okay, mahiya, guys. Kung may Premiere kayo, Premiere is one of the best way para makapagbigay tayo ng WH, guys. I just want to help, guys. All of you, monetize and non-monetize channel when it comes sa WH. Kaya nga, kung may mga Premiere kayo, ibigay nyo sa akin, guys, ang Premiere nyo, patamsakan natin. And then at the same time, yung mga magtatamsak is palitan ko ng 1 free WH. Ayun, sayang naman, magtatamsak lang kayo, 1 WH. Gaya ng T1. Ito, guys, tamsakan nyo ang T1, sabihan nyo ako kung ilan kung sino yung nagtamsak. Sabihan nyo ako kung ilan. Ayan. T3 and T4. Ito pa, guys, pati T2. Si T2. T1, T2, T3, T4. Ayan, baka naman, guys. Patamsak naman. Sir Sean TV Guapo nandito na rin. Speaking of, mega love shoutout din po dyan kay Sir Sean TV Guapo. Nagbabalik din natin yan, guys, na kaibigan. Highly recommended monetized channel na merong Premiere, T3 and T4. Hello naman po dyan sa iyo, sir. Welcome din sa aking live streaming. Sitaw lang ang masarap. Mahilig to sa sitaw. May amoy man o wala. Bagong hugas man or hindi naghugas. Kinakain ito ang sitaw. Sariwa man o kulubot na. Hello naman po dyan kay Sir Sean TV Guapo. Highly recommended monetized channel. Isa sa mga pupoging lalaki sa balat ng pinagbalatan. Isa sa mga pupoging lalaki sa balat ng masitaw. Sir, hello naman po dyan sa iyo, sir. Welcome din po sa aking live streaming. Kumusta naman tayo dyan, sir?
Born out, on the way na daw sa'yo si Jo Margel. DJ Bay Fernando. DJ Bay Fernando. Minsan ika'y nag-iisa, walang makasama. Di malaman Sitaw lang, masarap. O, diba? Kumusta naman tayo dyan, sir? Baka guys, hindi nyo pa kaibigan ang ating super chatter. Padikit naman ako guys, yung nakapin sa taas. Baka naman. sa mga Oo. paglaro. Hello, sir. Saan po ba makikita ang... Bata? At Saan po ba makikita? di makakita. Nais Ay, paano ba i-check ang WHO? Mamaya. sa'yo Dito dating tamsak boss, sabi ni Jo Margel. Sige. narito ako, tamiling ka. Sir Sean, kumusta naman tayo? Wala kang live stream ngayon, Sir Sean. Asa naman si Sir Phil John? Hindi ko na nakikita si Phil John. Ako ay makikinig sa bawat Born out, done full pack sa bahay mo, sabi ni Jo Margel. kapag umuulan. Bumubos ang langit sa iyong mga mata. Kapag mayroong tunos ay ahagos ang luha. Umibig ang mag-iisa. Kaibigan. DJ Bay Fernando. Kahirap lang mga tanong sa iyong isipan. Nais mo lamang ay malaman. Ano pa? Maulan dito, sir. Hindi muna ako mag-live. Sige. Dito nga din medyo masama ang panahon. Dito nga din, sir. Host, paano ba magbaba ng bahay? Host, kapiling ba? Ayan. Sir, tawagin mo lang si Nightboot. Kamo Nightboot. Oo nga. Wala kayong ibang problemahin dito guys sa aking live stream. Tawagin nyo lang si Nightboot o kaya mag-isang tuldok lang kaya. O kung kaya mag-type ka ng me, Ora, o kung kaya channel. Marami kayong option guys kung anong pwedeng me, Ora, channel, o kung kaya tawagin nyo lang si Nightboot. O kung kaya naman mag-isang tuldok lang kayo, automatic hahanapin ni Nightboot ang inyong bahay at ibababa niyan dito sa akin. Ayan. Hindi nyo kailangan guys mag-drop ng inyong link. Ayan. Pero kung gusto mong matuto sir, pumunta ka sa iyong video, isa sa iyong video guys, hanapin mo yung kahit yung mga 1 minute pataas na video mo. 1 minute pataas and then i-share mo yon. Share. Ayan. Halimbawa, i-share mo. Tapos may makukuha ka dyan na link. Meron na link yan na nilalabas. Tapos i-copy mo to clipboard. If you are using cellphone, copy to clipboard. And then i-paste mo dito sa aking live stream. Ayan. Ganun po, sir. I-paste mo yung link dito. Pero kung ako sa'yo, hindi ko pahihirapan yung sarili ko. Magta-type na lang ako ng me, Ora, o kaya channel, o kung kaya tawagin ko na lang si Nightboot. Para naman si Nightboot na ang maghahanap ng bahay mo. Hindi mo na kailangan, sir, mag-exit dito. And mag-exit ka lang kung may didikitan ka. Parang ganun lang. Hassle-free. At subukan kasi sa mga sinabi mo na ibang Ayan guys, si Saudi Boy Vlogger, nagta-type ng me. Kung di niya pa kaibigan yan guys, just click on that link na binababa ni Nightboot and maganap kayo ng madidikitan and do connect po kay Saudi Boy Vlogger. Ayan. sasabihin. Hindi mo na naman ito. Pag-ibig ko lang, ibigay ang pangalagaan mo. Manang naakala na ako'y isang bituin na walang sasambahin. Ba't ito ipakita? Ayan.
Dan Pulpak na po, boss. Shan TV Gwapo. Sabi ni Jomar Gel. Salamat, host. Ayan, sabi ni Saudi Boy Vlogger. Always welcome po, sir. And kung pupunta ka sa ibang live stream, may mga live stream kasing ikaw yung magbababa ng link. Ang gawin mo, sir, is pumunta ka sa iyong isa sa mga channel, ay isa sa mga video mo. Tapos, yung habang nagpi-play yun, i-click mo yung share sa baba. Share. Ayan. Tapos if you are using phone, meron niya na link na nakalagay sa may copy. I-click mo yung copy, tapos makakopy yan sa clipboard. May makikita ka dyan na link copy to clipboard. Tapos i-paste mo sa live stream na pinuntahan mo. Ganun po, sir. Dikit na ito, boss, isa mo na account. Ayun. Sige. Ma'am Lay, nagbababa din ng kanyang bahay, guys. Si Ma'am Lay Jeros. At pag guys, si Ma'am Lay. And ang ating super chatter. Baka naman, guys, padikit mo na ako, guys, sa ating super chatter. Na binababa ni Nightbot ang ating super chatter, guys. Okay po, host. Ayan. Sige. And baka may mga katanungan pa kayo dyan, guys. Ayan. Pwede kayong magtanong. Oo nga. Konti lang naman tayo. Pwede kayong magtamsak, guys. T1 hanggang T5. Baka naman. Ayan. Pwede yung tamsakan yan. Sa Taiwan ka rin ba, host? Sir, kakauwi ko lang sa Pilipinas, sir. Dating galing akong Taiwan. DJ Bay Bernardo. Sabog-sabog niyo ang aking Facebook account. Oy, pasensya guys sa hindi ko na-replyan kagabi. Hanggang ngayon di pa ako nakaka-reply sa iba. Sorry talaga. Sabog-sabog ang aking Facebook Messenger. Ang daming inquiries. Meron na naman guys, ingatan niyo ang iyong account. Paalala lang Meron na naman na 4 na nag-message sa akin. Yun ang inuna ko kasi. May nag-message sa akin na yung kanilang AdSense account is hindi verified. Sabi ko, papaanong na-approve yan ni AdSense kung hindi na verified. And meron siyang AdSense na sa iba napunta. Ayan. Ganun po, may hipag ako. The Neighbors. Kilala ko yan si The Neighbors channel. Ayan, kababayan ko, Bicol. Ayan. All the way from Taiwan. Long Tan, Taiwan. Ayan. T4, dating tamsak, boss. Ayan. Sige ma. Host, exit muna, pauwi galing work. Ma'am, ingat ka po, ma'am. Ingat ka, ma'am, sa pag-uwi mo dyan. Ingat po, ma'am. Ingat. Ayan. And isang paalala, ma'am, just always wear proper PPE. Ayan. Monetized channel na rin yun, si The Neighbors channel na nasa Taiwan. Hipag mo pala yan, sir. Hipag mo. So, siya yung nag-convince sa'yo na mag-YouTube. Nainggan nyo kasi ako. Nainggan nyo.
Opo sir, tawag dito. Once upon a time when I was in Taiwan, ayun. Nakasama ko yun doon, nakasama ko yun sa Taiwan. Isa kaming dorm and ayun na nga. Tinulungan ko din yon na ayusin yung kanyang account kasi hindi alam nun hindi alam kung paano gawin yung kanyang AdSense. Kaya bago ako umuwi dito sa Pilipinas, nabuksan ko pa yung account nun eh. Oo. Sumahod na siguro siya. Oo, siguro kasi may na yun eh, may AdSense pin na. Oo. Oo, tapos alam niyo ba guys, ang YouTube is a way of para sa akin lang naman, it is a way of pampalipas oras. And not to mention na at the same time you earn. Ganon. Little by little you earn. Ayan. DJ Baby. Para kang para kang nagbangko lang. Now, pagdating ng katapusan isasahod ka ganon. Parang ganon. Mama Elma, mega love shoutout din po dyan kay Mama Elma. Si Ma'am Elma Tihada who is in our live streaming. Ma'am Elma, mega love shoutout naman po dyan sa'yo, ma'am. Hindi ka nag-live stream ngayon, ma'am. Mega love shoutout po dyan sa'yo, Ma'am Elma Tihada. Highly recommended monetized channel also yan si Ma'am Elma Tihada. Mega shoutout po dyan sa'yo, ma'am. And thank you also for joining my streaming tonight. Yan Goal host. Opo, ma'am. Ay, opo, sir. Oo. And kung may mga katanungan kayo guys, huwag kayong mahihiyang magtanong. Especially kung may mga di kayo naintindihan guys pagdating sa sa pag-YouTube. You can ask. Sagutin natin yan based on community policy. And kung kaya kong sagutin, ayan, sagutin natin. On the way, boss, kay Madam Elma Tihada. Ayan, E.T. Ito guys, E.T. Huwag nyo guys kakalimutan yung yung ating super chatter, si Ma'am Lady Ross. Cause I've learned love is a word, just know a little bit too much of this excuse to feel it's infinite. Others I've never ever had to live. That's why I don't understand. That's why I'm feeling so bad now when I know it. Tanong ko lang, host yung YT medyo mababa. Anong YT sir? Anong mababa? Naguluhan ako doon na. Tanong ko lang host yung YT medyo mababa. Anong mababa sa YT sir? Ang YT is YouTube. Ayan. Anong mababa doon po sir? Sorry host, mali pala ako. Ayan. Ano sir? Anong tanong mo sir? Dan pulpak sa bahay mo, Madam Elma Tihada. Sabi ni Jomer Gel. Baka naman guys, pasukli naman guys ha. Whenever someone visited your channel. And, ayun na nga. Yung mga nangangailangan dyan ng WH, ayun, pwede rin kayong magtamsak dyan. Kukunti lang tayo. T1 hanggang T5 guys. T1 hanggang T5. Yung mga hindi pa nakakapagtamsak, pwede kayong magtamsak. Sabihan nyo ako guys kung ilan yung tinamsakan nyo. Palitan ko ng WH. Huwag kayong mag-alala. DJ Baby Bernardo. Alisin na nag-iisang panaginip na ika'y magbabalik. Nagsasabang masaya at walang pagkukulang. At ngayon wala
Most brown out. Wala pang bukas. Yung YT Studio ko, nagbabago yung watch time niya at sa subscriber. Ayan. Oh. Sa YT Studio, sir, hindi po yan yung updated. Ay, updated ang YT Studio. Pero ang totoong subscriber count is pumunta ka doon, sir, sa iyong pumunta ka doon sa, pag gumamit ka ng Google Chrome, if you are using phone, ano ba? Ano ba yung aking telepono? If you are using phone, Na ginawa mo. At ngayon, wala ka na. Hindi alam kung saan magsisimula. pumunta ka ng Google Chrome mo, tapos buksan mo doon yung YouTube mo sa Google Chrome, and then punta ka ng managed videos, and hanapin mo doon sa managed videos yung monetization. Makikita mo yun doon. May parang gano'n yan, parang yung gauge, ayan. Yun yung makikita mo. Puntan mo yung monetization. Doon mo makikita ang totoong WH mo. Ang YouTube Studio is yon, tawag dito. Yun yung updated talaga. Yun talaga ang totoo. Wala, bakit pinagbi-verify ako nito, oy? Ang aking account. Wala ka na. Hindi alam kung saan magsisimula. Wala, bakit pinagbi-verify ako nito? Saglit lang guys, kunin ko lang yung pinagbi-verify ako ng aking account. Pasensya, ayan. T1 to T5 lang sa akin, boss. Yung T2, T3, T4, dating tamsak, ayan. T1 and T5, Sige, man. Jomargel. 2WH, man. 2WH. Pre, kumusta naman tayo dyan, Pre? Pre, yung sarili kong account, ako. Pinagbe-verify ako, kaya na-disconnect. Remix. Ang umuulan, parang walang katapusan, tulad ng paghihirap ko ngayon. Parang walang hubay sa kabila ng lahat ng aking pagsisikap, nalimutin ka. Ano pa? Cheche Clash Show Vlogs. Pasali host. Hi host, maayong gabi. Sabi ni Ma'am Betty Betty Channel. May kalab shoutout din po dyan sa iyo, Ma'am Betty Betty Channel. Welcome back ma'am sa aking live streaming. Ma'am Betty Betty Channel. Highly recommended monetized channel yan guys. And si Ma'am Cheche Clash Show Vlogs. Good evening din po sa iyo, Ma'am Cheche. Dropping also our link guys. Kung di nyo pa kaibigan yan, makipagkaibigan na rin po kayo dyan. Simply click that link na binababa ni Ma'am Cheche and do connect po kay Ma'am Cheche. Hello po dyan sa iyo, Ma'am Cheche. Pasali host. Ayan. Ma'am, T1 hanggang T5. Yung mga nangangailangan ng WH dyan, T1 hanggang T5. Okay, host. Ayan. Para mag-request ako. Ayan. Ang subscriber count naman talaga guys is nagbababa. Sir Saudi Boy Vlogger, ang subscriber count din naman talaga natin is talagang naglalagas. Ang nangyayari kasi is kapag may dumidikit sa iyo na nagmamadaling pagdidikit, yan talaga ang tinatawag na spam subscriber na tinatawag. Tinatanggal yan. Kaya hindi na tayo magtataka na minsan yung inisdata natin is talagang nababawas kasi yan ang mga spam subscriber na tinatawag ni Lolo. Ayan. Yung mga maling pagkakadikit. Hello po Ma'am Cheche, sabi ni Ma'am Betty Betty Channel. Ma'am Cheche, hello naman dyan sa iyo. Ang pagbati is nanggagaling pa kay Ma'am Betty Betty Channel. Ulan Judiri host. Ayan. Dito nga din ma'am, ang sama ng panahon. Medyo mahangin kanina. Dan full pack sa bahay mo, Madam Cheche Clash of Blood. Sabi ni Sir Joe Margel.
Ganun ba, host? Opo, sir. Opo. Ganun nga po. Sakit na ng piling at basang-basa. Sakit ng aking pimples, oy. May pimples, oh. It's already 20 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening, Philippine Standard Time. Padikita ko guys sa ating super chatter. Saudi Boy Vlogger Boss, pababa ng bahay nyo. Susugurin ko po. Ayan. Nangihiling ko sa'yo na tuwing umuulan, maalala mo sana may nagmamahal sa'yo. Ako Sir Lester, nandito na rin sa atin. Thank you for that sweet thumbs up, Sir Lester. Hey, kumusta naman tayo dyan, Sir Lester? Highly recommended monetized channel din yan guys, si Lester Ambrog Vlog. Nagla-live streaming tuwing hapon. Mga alas 2 siguro nagsisimula to si Sir. Hindi ko na sisimulan, pero nandun ako kay Sir. Hello naman dyan sa iyo, Sir Lester Ambrog Vlog. Welcome din sa aking live streaming. Mga pupoging lalaki sa balat ng tinalupa niya. Oo nga, si Sir Lester. Sir Lester, kumusta naman tayo dyan? Welcome sa aking live streaming. nila, wala namang mutunin. Takot sa asawa ko. Hindi mo na kailangan mag-alinlangan kung tama ang gagawin mo. Basta huwag kalimutan magdahan-dahan kung di sigurado sa kalalakasan. Kalalakasan kung pinapanak mo. Maliit na butas lumadagin, konting gusot dumadami. Di mo maibabaon sa limot at bahala. Mega love shoutout all. Mabuti sir. Ayan. Balik ka pa ng Taiwan host. Opo sir. Opo. Oh. Okay na lahat. Sana all mabuti. Saudi Boy Vlogger, mega love shoutout. Sabi ni Sir Lester, Ambrog Vlog. Dikitan mo yan oh, Sir Saudi Boy. Ayan na, si Betty Channel, si Lester Ambrog Vlog. Eto si Ma'am Adel, dikitan mo yan. Si Ma'am Jonas Salundaga, si Joe Margel. Ayan. Maraming mga ayudang maibibigay yan sa'yo. Maraming maitutulong yan sa'yo. Oo nga. Hindi ako guys na tawag dito. I am not bragging their names, pero maraming ayuda yan na maitutulong sa inyo. And napaka-supportive ng mga yan guys, ng mga streamer. Ayan. Sir Saudi Boy, coming po, sabi naman Betty Channel. Lumadagin, konting gusot dumadami. Di mo maibabaon sa limot at bahala kapag magulag ka. Madaling magbukas bago maniwala. Mag-isip-isip ka muna, marami ang namamatay sa maling akala. Sa maling akala. Oh yeah! Sa maling akala. Sa maling akala. Dan full pack sa bahay niya, boss. Saudi Boy Vlogger. Sabi ni Joe Margel. And, ayun na nga. Wala na akong gagawin.
Nanonood ako ng live dito. Par, may tattoo na ako. Goods, par. Di ka nasasabihing bading. Saan ka nagpatato, par? Sa kilay, para mukhang suplada. Oh, di ba? Ang taray. Haha. DJ Bite Remix. Kagwapa sa munyika. Oh. I've met different races. I've seen so many faces. Oh. But it's you I am. Dikit na ulit ako dyan kay boss. Boss kay Madam Adele. Hinahanap ko kagabi. Ayan. Salamat po, Idol Jomar. Sige, sige. Dikitan nyo yan, guys. O, si Ma'am Adele. Si Ma'am Claridel Ilanga, wag na wag nyong kakalimutan, guys. Ang mother ni Ma'am Adele Sulit. And si Ma'am Tim Shobi. Ayan, kapatid ni Ma'am Adele Sulit. Yan tatlo, ayan. Baby, come on, don't let this go. You know I love you so. Don't throw away, let our love grow. I can't let you go. We've always been so strong. We almost had it all. Don't give up now on me, 'cause we will always be. Ano pa ba? Ma'am Betty Betty Channel Dan po, sir. Saudi Boy. Sabi naman Betty Betty. So baby, come on, don't let this go. You know I love you so. Don't throw away, let our love grow. I can't let you go. So baby, come on, don't let this go. You know I love you so. Don't throw away, let our love grow. I can't let you go. Let's come to think of this. Tamsak po, sir. Sabi ni Ma'am Maylin Mapili. Mega love shoutout din po dyan sa iyo, Ma'am Maylin Mapili. Nagbabalik din natin yan, guys, na kaibigan. Ma'am Maylin, kamusta naman tayo dyan? Welcome back naman sa aking live streaming, Ma'am Maylin Mapili. Salamat po, Idol Betty Betty Channel. Sabi ni Saudi Boy Vlogger. Nasa Saudi Arabia ka ba ngayon, sir? Oo, siguro. Malamang. I can't let you go. I won't let you go. I'll never let you Okay lang po, sir. Lockdown naman po dito sa Singapore ngayon, sir. Oo nga, ma'am. Ingat-ingat ka po dyan, ma'am. Ganun din dito, ma'am, sa amin. Ngayon, nag-MCQ na kami ngayon. DJ Bite Remix. Start lang po ngayong araw, sir. Basta, ma'am, ingat ka dyan, ma'am. Oo nga. Marami. Ay, tumaas ba yung case? Meron na namang case. Ngunit kahit puno ng lihim man aking pagkao, maging ang buhay kong ito'y ibibigay sa Diyos. Iba'y ang lakas ng loob ang iaalay para lang sa iyo.
DJ Bay Bernardo. DJ Bay Bernardo. Ay, may binabasa ako, may nagtatanong sa akin, guys. Sir, opo sir, tumaas po. Basta ingat ka dyan, ma'am. Oo. Oh, ay tapat Ano man sabi nito? ang ito. Ngunit kahit ano nang ligin ng aking pagkatao, maging ang buhay kong ito'y ibibigay sa iyo. Iba'y ang lakas ng loob ang iaalay para lang sa iyo. Nais kung malaman mo may karaman ka, nandito lang ako. At kahit naman Ganun pala yan. Hello, Madam Aileen Mapili, sabi ni Jo Margel. Dang Lisa, Bebe, kamusta naman tayo, Bebe? Bakit uuwi ka na dito? Na-miss mo ako, no? O, diba? Wala nang nangbubugti sa'yo, no? Oo, pag umuwi ka dito, bubugtian na naman kita. Mag 9 years na po ako dito sa Saudi host. Sana all. O, diba? Hello naman dyan kay Bebe. Welcome din sa aking live streaming, Bebe. Harang, sabi ni ako si May or si Mambuhay. Mega love shoutout din po dyan sa iyo, Mambuhay. Also known as ako si May. Welcome din po sa aking live streaming MNR Music Channel, Tamsak. Thank you for that sweet Tamsak MNR Music Channel. And welcome din po sa aking live streaming. Ito guys, si MNR Music Channel. Kung di nyo pa kaibigan, meron siyang 202 subscriber. Dikitan nyo na rin po yan, guys. Wag nyo guys ini-snub yung mga yung mga nagsisimulang YouTuber. Kasi they are the reason kung bakit meron tayong views, watch hours, revenue as well. Dahil sa mga support ng mga nagsisimulang YouTuber. Oo nga, nagbabalik natin na kaibigan. Nagbabalik po ako. Oo nga, kumusta naman tayo dyan na MNR? Kaya nga, it's been a long time. Patamsakan ko din itong live LS ko. Ayan. Naka-live streaming ka ba ngayon? Live makeup transformation. July 22. Si Harlem o pala to. Sa'yo din pala si LMM. Ngayon ko lang nakita uli. Patamsak naman ako guys, patamsak din. Sa'yo pala si MNR. Oy Harlem, kumusta naman tayo dyan Harlem? Oy. Mega I love you host. Sabi ni ma'am ako si May. Hello naman po dyan sa iyo ma'am. Welcome din sa aking live streaming, Ma'am Buhay. Ipapabalik ko na yung wifi ni Tantoy next week boss para makapag-upload na ako ng video. Ayan. Diba? Hindi. Nakalimutan ko. Sa iyo pala yon. Diba hindi naman yon? Diba hindi naman MNR? Host, kain muna ako, ayan. Sige lang, Saudi Boy Vlogger. Ako si May, sige lang po, ma'am, ako si May. Si Mambuhay yan, guys, highly recommended monetized channel also yan, si Mambuhay, na nandito sa atin, also known as Ako si May. Jo Margel, sir, mega love shoutout po. Sabi ni Ma'am Maylin Mapile. Medyo gutom na. Anong oras na ba yan, sir? It's already 6 o'clock. Mga 6, 5, 4, 3. Mga alas 2 ng hapon dyan, sir. Or 1 o'clock in the afternoon. If I am not mistaken, 6 hours late kayo, di ba? Sa Saudi. Ma'am Desa Official, mega love shoutout din po sa bago rin natin na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada ay lahat. Hello naman po dyan kay Ma'am Desa Official. Nabibigyan ko rin ng kanyang moderator function also para pwede na rin siyang makipagkaibigan or mag-promote ng kanyang channel dito sa ating live streaming. Hello naman dyan sa iyo Ma'am Desa Official. Meron ka na ma'am na jacket and welcome din po sa aking live streaming. Red Zone TV Datdos. Kaya nga, Red Zone TV ang naalala ko, hindi M&R. Kaya nga may jacket ka na agad.
Bye, Aura Host. Sige lang po, ma'am. I love you too, ma'am. Ako si May. Sabi ni Ma'am Maylin Mapili. Mega love shoutout sa lahat siguro. Sabi ni Ma'am Desa Official. Sa likod ng mga tala, kahit sulyap ng daanan. Tumalon kaya ako sa bangin para lang iyong sagipin. Best friend. Paraan Oy, Harlem, wala kang live stream ngayon. Mamaya guys, alas 9, ayan, mag-live stream si Harlem O. Kailan ba to? amin ang ginagawa. July 9 p.m. Ay, mamaya. Ayan. Sila paano na Mar, anong oras yung laro nyo? Mamaya yan, boss. Sige. baka sakaling na makikinggan. Pag-ibig na walang isipan sa panalangin daraan. Nag-aabang sa langit sa mga ulat sumisili. 7. Alas 7. Hindi pa tapos ako. Mamaya yan, boss. Sige, Harlem. Nag-aabang sa langit sa mga ulat sumisilip sa likod ng mga tala, kahit sulyap lang daanan. On the way, boss, Harlem O. Sabi ni Joe Margel. DJ by Remix. Minsan pa nang ako'y mapapaling mo, hindi ko alam na ika'y dulo ko sa mga kanina. Uy, Harlem, padikit naman ako kay Joe Margel. Bagong account niya yan. Pinalitan ko yung account niya na Joe Margel kasi nga meron na an ineligible picture siya na hindi ko makuha kung papaano. Basta meron siyang ineligible. Oo. Sabi ko, habang maaga pa, habang konti pa lang yung watch hour, na lang natin huwag mo lang i-delete ha, yung mga video mo doon na yung games mo. Kasi ako na lang, i-download ko na lang and then i-re-upload ko na lang dati. Yung lahat ng games mo, ako na lang magda-download at saka i-re-upload ko na lang sa bago mong video, bago natin i-delete. Para i-transfer na lang natin yun doon. Para ganun pa rin yung content mo, yung mga content mo doon. Ako na bahala doon. Padikit naman ako guys, sige na, maluoy mo. Ipag mo music stream ko yan guys, si Joe Margel. Dapat ko'y muli pagdaratan o di mo kailangin ang iyong mga ngiti sa akin at nakapabigay pansin. Ang daming Isang nilalang viral yung Marshall na nagsuntukan tapos yung Riders. Viral na ngayon.
Mabuti nga, di siya pinutukan, no? O, diba? Dana ako, boss, Harlem, magtamsak dinikit ko na to sa'yo, pero nanood ng ibang video mo. Yan. Sige. Mamaylin, kumusta naman tayo dyan, Mamaylin? Oy, ang quarantine natin. Oo, kami din naka-quarantine. Antayin namin ikaw, boss, matapos. Ayan. Sayang, pero malakas ba dyan ang globe, Mar? Malakas ba dyan sa sugod ang globe? Sino bang nandyan, Mar? Sino bang nandyan? Punta na lang ako dyan, o, diba? Isama ko si Tiburcio, o, diba? Oo. Kalimutan ka kahit pa may iba at sa muli Ako lang, mag-isa ka lang pala dyan. Sabihan ko si Tiburcio, sa sugod tayo, sugod. Akala ko yun dyan si Mike. Bebe, kamusta naman tayo, Bebe? Oy, Bebe, namiss ko ikaw, Bebe. Pero namiss mo ko. Wala na kasi akong binubugtian dito eh. Sasama yun si Primong Buki. Ito, ayun. Hindi, si Panyero ang kasama ko. Naghahanap ng pwesto. Ma'am Saimi D Vlog, nandito rin sa atin. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Saimi D Vlog. Nagbabalik din natin na kaibigan. Ma'am Saimi D, mega love shoutout naman dyan sa'yo. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Saimi D? Welcome din po sa aking live streaming. Dikitan ko lang si Jomar. Sige, Harlem. Thank you naman dyan sa'yo, Harlem. 10 wonderful people in the house. Magandang gabi dyan sa inyong lahat. Welcome dito sa aking live streaming. Mamaya, patusok sa premiere, sabi ni Ma'am Saimi D. Di ba meron ka, Ma'am, sa akin kagabi? T6. Ma'am, di ba yan? T6 kagabi. Nawala ka. T1 hanggang T6, guys. T1 hanggang T6. Baka naman. ako'y mabibig ko. Wala sa hinagap na Uy, bebe. Dito sa baba, nakakapaglaro naman ako dito, boss. Pero sa rooftop, mas malakas. Kaya umaakyat ako doon pag mag-ML na ako. Meron bang meron pinagluludan dyan ng globe? Mag-data na lang ako. Dyan na lang ako magpa-load. Ay, bebe. Huwag mo akong binobomba, bebe. Ay, bebe. Maraming salamat po, host. Receive ko na po video message. Ayan. Sige. Ay, bebe. Uy, bebe, isa-isa lang, ha? Mayroon, boss. Sana di umulan. dahil labis na rin akong lumalayo. Ano pa? Baka guys meron kayong mga katanungan sa buhay, di ba? Baka meron kayong inquiries, sila tataasan po. Si Tata 24. Ayan. Wala akong nagawa. Unang ika'y nawala. Wala sa hinagam na ako'y mabibig ko. Wala sa hinagam na ako'y mabibig ko. Wala sa hinagam ako'y mabibig ko. Wala sa hinagam na ako'y
mag-alala pagkat nandito na ang sagot sa lahat ng problema mo sa mga babae. Ang gamot sa lahat. Ano pa ba? Ano pa? Baka guys, hindi pa kayo nakapagtamsak. T1 hanggang T6, patamsak naman ako. Parang di pa ata ako dikit kay Madam Love Saime. Si Saime D Vlog yan guys, Saime D Vlog. Si DB. Mag-aamoy mayaman kahit napagpawisan, di na mahihirapan, diretso ng kanto. Kung saan may tindahang mapagbibilhan pitong produkto, sigurado pa to at wala kang ito. Garantisado, gumamit na ng papakulong. Gumamit na ng papakulong. Wala na ba itong nangyari dito? Ay, parang di pa ata ako dikit kay Madam Love Saime. Si Saime D Vlog yan ma, si Saime D Vlog. Wala, dami naman ditong nangyari dito. My name is Peter North, and I'm from Houston, Colorado. I play a lot of tennis, and I know a little judo. My darling likes me smelling good, always too strong. That's why I always use popcorn. Kung ang iyong problema ay ang iyong mata, huwag na mag-alala pagkat nandito na. Di pa nga on the way Madam Love. Ayan. Problema mo sa mga babae, ang gamot sa lahat ng pagkakabigo ng mga lalaki. Gumamit na ng papakulong. Gumamit na ng papakulong. Gumamit na ng papakulong. Ano ba nangyari dito sa aking ay? Sir Tono Bebs, Tamsak Dan host, Harang Nespa. Ayan. Wala bang pasok, Sir Tono Bebs? Mega love shoutout na dyan kay Sir Tono Bebs. Mga Papa Balls, Yummy Balls. O, diba? Sir, hindi kita nakita kanina nag-live. Kahapon, nag-live ka ba, sir? Mukhang hindi rin. Kasi inaabangan ko ikaw kaninang umaga. Hindi ko ikaw nakita. Mega love shoutout naman dyan sa'yo, Sir Tono Bebs. Welcome din po sa aking live streaming. Di ka nag-live stream, hindi ako. Kaya pala. Naglaba. Nice like Jamaica, rosemary fruit and banana. Under the tree with a glass of lemonade. Jumping on the river when me ready for beer. No boy can't buy me up. Me no foreign mind, you know you come here to Jamaica. Jamaica love, we wanna feel Jamaica love. You are now listening to Everybody wanna DJ visit Nasby. Jamaica. Jamaica love, Jamaica. Jamaica love, we wanna see Jamaica love. I wanna represent the citizens of DJ Nasby. Where do you go? Don't you need my love, baby? Why don't you come on and let us play? Hello, Ma'am Dang Bisa. Yan sabi ni Tono Bebs. Si Bebe yan, si Bebe. Oh, nambubomba yan. What are the things they've been telling you? I got to stop them from compelling you, girl. They just won't stop me. Ang dami ako guys na
Daming mga... Wala, ang daming na-monetize ngayon. Anyway, so much for that. Joe Margel, Yahoo! Kumusta naman tayo dyan, Sir Papa Balls? Wala kang pasok ngayon, hayo sampan, yo. Wala na akong kalendaryo ng ng iyo, kaya hindi ko na alam yung sampan, kung A-pan or B-pan. Wala kang pasok ngayon, sir. Baby, I've been up and down. This whole world I've been around. Something special in you I found. You lift me up when I am down. You make it easy. Easy to love you, baby. You make it easy. Bukas yata dating ng bagyo. Meron ba? Meron ba? Lakas ulan dito, sir. Meron ba bagyo dyan? Dito wala naman, sir, sa Pinas. Dan pulpak sa bahay mo, Madam Love Saimi, sabi ni Joe Margel. May bagyo ba dyan ngayon, sir? Whenever you cross my mind, see, I thought I'd seen it all before, but you got something that I can't deny. Baby, I've been up and down, this whole world I've been around. Something special in you I found. You let me, Dito wala naman. you make it easy. Easy to love you, baby. Maraming na monetize. Ilan ba to? Isa, dalawa, tatlo, apat. Ay, nandi-monetize. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pare-parehas sila. 9. So, bang nangyari sa kanila? Oy, mamaya ka na kayo basahin. Lahat ng mga lahat pare-parehas na demonetize. Oy, ano bang nangyari? Anyways, mega love shoutout po dyan sa inyo. 10 wonderful people in the house. Magandang gabi po sa inyong lahat. And it's 52 minutes past the hour of 6 o'clock Philippine Standard Time. Iwan hanggang T6 guys, baka naman. When they see me with you, wonder what the crowd will say. When they find us together, wonder what the people say. When they know we're in love, wonder what the them say. All these talk of hearsay and she say, won't get us nowhere. Believe me, all I'm guilty of is loving you. For all the things they say and try to do, Myron Cern. Hard them all. still I got enough love for you. Oh, yeah, enough love for you. Oh, yeah. No lies, no games, no fronting up a kind. You always be mine. Thick or thin, come rain or shine. I love you for all time. Just be good. Wala, bakit ano bang nangyari dito? Oy. Sir, wala ako headset. Nasa bus ako going may pala. May pasok pala si Sir, Tono Bebs. Sige lang, sir. Ingat-ingat ka dyan, sir. Okay na ba? Maluwag na ngayon yung AO. Sir Tono Bebs, mega love shoutout po. Sabi ni Ma'am Maylin Mapile. Puro mga invalid clicks sila. 1, 2, 3, 4, 5, 5. Always that one song that stays on your mind. You're now listening to DJ You are Natsby. Father, who art in Zion. Oh my God! On the way. DJ Natsby. It's like Ayan. Wala, pare-parehas sila. Ma'am Eileen Mapili, Yaho Castro, Tamsakdan po. Ayan, sabi ni Castro.
Mega mega love shoutout din po dyan kay Castro guys. Bagong-bago natin na kaibigan together with Sir Leo Tutorial TV Yahoo. Mega mega love shoutout. Mega love shoutout po dyan sa iyo Sir Castro and Sir Leo Tutorial TV. Bibigyan ko kayong dalawa ng iyong moderator function guys para naman pwede na rin kayo mag-promote dito sa aking live streaming. Mega mega love shoutout naman po dyan sa iyo Castro and Sir Leo Tutorial TV. Bagong-bago natin guys na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada. Palapag po host. Pwede po kayo maglapag ng inyong bahay or you can simply call Nightboot. Hanapin ni Nightboot ang inyong bahay at ibababa niya ni Nightboot ang inyong mga bahay dito sa aking live streaming. Mag-type lang kayo guys ng Ora Me Channel. O kung kaya naman tawagin nyo lang si Nightboot or mag-isang tuldok lang kayo. Wala na shutdown ako. Oy, kumusta naman? Wala ako. Oy, nag-brown out dito. Nang biglaan. Ayun na nga. Bakas lang guys. Hanap nyo po babae po ay saging. Bakas lang guys. Oy, nag-brown out dito sa amin. Nawala yung aking monitor. Kaya nawala yung aking music. Sana hindi na disconnect yung aking yung aking internet. Mag-type lang kayo guys ng Ora Me Channel. Ayan, ibababa yan ni Nightboot ang inyong bahay. Si Mama ng Buday PH nandito pa rin sa atin. Okay na po host, nakakain na po ako. Sabi ni Saudi, boy vlogger. Nawala yung aking monitor, nag-brown out ng seconds. So, di ba, 1 segundo, nag-brown out siya. May power interruption dito sa amin. Nawala yung aking computer. Galing host, hindi nawala internet nyo. Oo nga. Saan ka sa Bicol host? Albay po ma'am, Albay. Yung aking computer lang yung shutdown. Gano po ba? Ayan. Host pag grade 1, sabi ni Castro. Ilang ka na ba Castro? Ilang ka na ba Castro? Wala, mukhang nangangamoy brown out dito sa amin. Albay, malayo po ba yan sa Anayan, Pili? Opo ma'am. Medyo mga 3 hours ang biyahe. 2 to 3 hours. Ano ba yan? Castro, watch bell all po guys. Sir Castro, pwedeng pa-type ako ng 3 na lang po. Guys, 3 na lang guys. Pa-type naman ako Sir Castro ng me. Road to 100 guys. Mamimigay ako ng 5WH guys. 5WH. 5WH sa bawat didikit kay Castro. Baka naman, ninja ko to host, sabi ni Castro. Apatin natin. Sige. Thank you naman po dyan sa iyo, Mama ng Buday. Gawin ko guys na 5WH bawat didikit kay Castro. Binababa niya ang bahay. Diba? Habang ang aking computer naglo-loading, wala akong background music. Diba? Hello naman dyan sa brownout. Hello naman dyan sa mga taga-APEC. Nag-brownout ng madalian. Pa-help naman po, ayan. Opo sir, papunta na sa iyo si Mama ng Buday Vlog. Bibigyan ka ng 4, ayan. Padikit din ako guys, padikit. Kay Castro. Anong main channel mo sir? Dalhin mo yung main channel mo sir dito. Mag-type ka lang ng me. Ayan. Ilang ka na ba, sir? Juts Oragon. Ayan. Mega love shoutout din dyan kay board vlogger or si Tune. Mega love shoutout naman dyan sa iyo. Nag-brown out dito sa amin. Wala akong nag-loading pang aking computer. Sabi sa iyo, host, sige.
Tune, mega love shoutout naman yan kay board vlogger guys, also known as Mark Broncano, o diba? Or si Tune, Uragon, Jutes, o diba? Ako na magbaba po. Sige, ano Castro. Mamimigay ako guys, 5WH board. Ito na yung pagkakataon, 5WH, ayan. Bawat didikit kay Castro, makagraduate lang ng 100 subscriber. Mga, apat lang ha, ang kailangan ko. Oo nga. 5WH, 20 hours agad. Huwag mo na gumala, Castro, para di ka mamukbang. Okay lang yun, guys, ha? Dikitan nyo ng tama. Basta tamang pagkakadikit. Ang galing, di na-shutdown yung aking, yung internet. Sa bagay, seconds lang naman. Restore. I-restore ko lang, guys, ang aking mga tab. Heto pa, Castro, ayan, host, malakas ba ulan dyan? Hindi naman maulan, hangin, and, ayan, nag-brown out ng saglit. Bakit wala yung Gcash ko kay Night mo? Ilagay natin ulit. Sir Tune, mega love shoutout naman kay Sir Tune. Maylin Mapili, Yahoo. Ito guys, si Castro, baka naman. 5WH guys, 5WH. Si Castro, wala, nawawala. Road to 100 guys, road to 100, baka naman. Habang binabalik ko yung aking na-shutdown na computer, nag-shutdown siya ng bonggang-bongga, nag-brown out ng seconds lang. Castro, dana po sa iyo. Pang 100 ako, sabi ni Ma'am Maylin Mapili. Ayan, graduate ka na Castro. Kaso wala akong Maylin, bahay po. Ayan. Dan Castro. Ayan guys, si Manang Buday Vlog at saka si Ma'am Maylin Mapili. Nagdikit na sa iyo. Naglo-loading ang aking computer. Kumusta? Okay na. Miles Dan Belol po. Ayan. Dalawang main ko, Dan kay Castro. Dagdagan ko pa. Ayan. Sabi ni board vlogger. Board, kunin ko lang board. Board vlogger. And Tune. 5WH. Ibigay ko na lang lahat board. Yung kay Tune plus 5, 10. Wala ka bang 1 minute video, France 1. I remember France, the name France. One of my very good friend, best friend ko guys. Childhood best friend ko, ang pangalan niya is France. She's sweet and lovely girl, diba? She's my best friend. Ayan.
guys, ano pa ba? Manang Buday, on the way na po sa'yo si Castro. Ayan. Idikit mo, sir, ano, yung main channel mo, sir. Castro, nagbaka si Tune at board vlogger sa'yo. Sabi ni board vlogger, idikit mo yung main channel mo, sir. Wag yung ano, wag yung ninja account pang ipandikitan mo, sir. Okay. Dahil ang laab. Okay po. Ayan. Sige. Please basukli po sa main. Thank you. Ayan. Sabi ng Mamaylin Mapilo. O nga guys, main channel idikit nyo guys. Ha? Padikit din ako guys sa ating super chatter. Si Ma'am Lady Ross, baka naman. And T1 hanggang T6 guys. Pinuto pa ka ata Globa, bigla ako nawala ng data. Hindi, nag-brown out ng saglitan lang Mar. Ako nga din na shutdown yung aking computer ngayon lang. Siguro pati yung tawag dito, yung tower ng Globe, nag-brown out ng saglit lang din. Host, balikan ko muna sa mga bahay nila. Ayan. Sige lang Saudi Boy Vlogger. River Radio Support. Hi po, newbie idol. Sabi ni River Radio Support. Mega love shoutout din dyan sa ating newbie. New in our live stream also. Bigyan kita ng iyong moderator function River Radio Support. Para naman pwede ka na rin mag-promote ng iyong channel. Patamsak at tikit naman premiere. Sabi ni Radio Support. Ayan. Sige. Pababa ako sir, pababa ako. Ilagay natin kay Nightboot. Loko na globe yun Oo nga. Pababa ako sir, pababa ako. Ilagay natin kay Nightboot para patamsakan natin at mamigay tayo ng WA sa yung premiere. Magtamsak na kayo guys, sayang naman. Oo nga. Sino pa lang ba? Si Joseph the Dreamer, Joe Margel ang nagtatamsak. Dan Dikit Idol, sabi ni River Radio Support. Ayan. Thank you naman dyan sa'yo. Dikitan kita ng dalawa kong main monetized channel account River Radio Support. Ayan. Maya pagkatapos. Bababa ako sir ng ng premiere. Baka naman isang beses ka lang sir magbababa ng premiere. Ito. Ano ba tayong T6? Si Ma'am Sai may T7, si Sir Joseph the Dreamer, tapos na ta. Ilagay natin kay T7. Ano pa ba? Kailan ba to sir? July 22, 7:15 p.m. Ngayon pala to. Malapit na. Guys, T7 guys, malapit na mag-premiere. 5 minutes more. T7 guys, T7. Pabomba ako guys maya-maya. Ayan. T7 para kay River Radio Support. Sir, mag T7 ka lang, ibababa yan ni Nightboot ang iyong premiere. 1WH guys, sa bawat magtatamsak 1WH. Ayan. Bakit kailan mo ba to in-upload sir? Bakit ngayon mo Kailan mo ba to in-upload? Bakit dadalawa pa lang ang tamsak?
Ngayon mo palang ba in-upload at ngayon mo i-premiere? Always welcome po. River Radio Support. Ayan. Kagabi. Dapat pagka nag-upload ka ng premiere, at least mga 2 days prior. Tapos, ilibot mo sa mga premiere, ay sa mga nagla-livestream, patamsakan mo ng patamsakan mo ng patamsakan. Pwede mo pa namang i-reset, di ba? Pwede mo pa namang i-reset habang wala pa. Halimbawa bukas, di ba? At least maililibot mo pa ngayon, patamsak sa premiere. Para naman mas maraming tamsak, mas maraming ano yan guys. Ang ibig sabihin guys, ng inyong mga impression rating sa analytics ninyo. Kapag maraming tamsak, maraming comments, maraming nag-chat sa live chat niyan, ang impression ratings ng iyong video is medyo mataas. Yan based on your analytics dyan sa inyong mga channel. Ayan. River Radio dan tamsak at dikit po. Pasok click list. Ayan, sabi ni Ma'am Maylin mapili. Ma'am Maylin, bigyan kita ng 1WH, ma'am. Ayan, 1WH. Bebe, hello naman dyan sa'yo, Bebe. 3 minutes more. Patamsak naman ako, guys. Patamsak. Maluoy mo. May babae ako nakitang kay ganda. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Kaya pagtulingin ka sa akin niya ay matik na. Pero pinanagkatay kupido sa pul ka. Yung mga lakad niya ay grabe. Ngayon lang nakaset. On the way, Ma'am Maylin. Maaakit ka. Dagdag na dyan ang hindi niya. Pagtinilang ka pa niya. Sure na finish. Maluya signal pasok. Ayan. She makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her in the Miss Universe. And if heaven does exist, it almost probably look like her. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her in the Miss Universe. Guys, magtamsa kayo. Sayang naman. Oo. Sayang naman ang WH na makukuha nyo. Two minutes more. Si, Thank you, Idol. Always welcome, sir. Always welcome. Castro Dan Pulpak sa bahay mo, boss. Ayan, sabi ni Joe Margel. Manalo daw ka rin ang reyna ko. Para ka lang si Kuya Will. Winawin sa puso ko. Hindi kita Tamsak again. Ayan guys, si Tony. Wala ka bang ngayon, board? Wala ka bang silent live streaming ngayon? pipiliin. Manalo ka na matik, pwede mo pa ko galipin. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her in the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush. Hindi ka ba silent live stream ngayon, board? In the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her in the Okay, may 6 hours agad. Mag silent LS ako ulit maya-maya. Mag-tamsak muna ako. Sige. Oo. 6.5 hours lang LS ko kagabi at nawalan internet. Oo nga, dito nga board ngayon, biglang may power interruption. 1 seconds lang, na-shutdown yung aking computer. Minsan, yung playlist ko, alam ko naputol din yon. Yung playlist ko kahapon kasi yung isa kong computer, ay yung dalawang computer, nakabukas dyan sa aking kwarto. Na-shutdown din yon, alam ko. Oo. Kaya mamaya mag-re-restore page ako noon.
Ano pa ba? Ano pa? Magtamsak na kayo guys. Sayang naman. 14 minutes more na lang ako guys. 13 minutes. Ayan. Pupunta ako ng Sugod baka kay Albay. Ano? Baka mamaligaw ako. Hindi ko alam yung ano. Hindi ko na matandaan yung ano. Yung daanan. Wala. Baka maligaw ako. Di ako apurado, pero sa'yo ano ba ko gusto ko lang kasi makasigurado matagal na panahon na kitang bawat tanongin. Magpag-asa pa ko, bakit di pa sagutin? Sabihin mo pero huwag nag-alala kasi hindi ako titigil. Kung di ka pa handa, di naman ako mainipin. Di pa kita pipilitin, tuloy-tuloy ko lang itong gagawin. Araw-araw kitang dapat mahalin. Araw-araw kita love. Dati ayaw kong gawin lahat, pero ngayon dahil Ilan na ba? 6 hours, 32 minutes. Oh. May 6 hours na agad si Board ah. palikikis mo sa bayhat. Ang kulit-kulit ko pero mabait naman sa'yo. Sumibang man sa pilit kasi baka amuhin mo. Tinigil ka sila dili kasi gusto ko iikot aking bisyo. Laging bumibili ng babang matapang. Kagaya ko na sa lahat ang aking ipaglaban. Ikaw ang dahilan kaya ko nagawa yan ang daming na bago sa'kin na Guys, magtamsa kayo. Sayang naman guys. Ano na ba? 11 minutes na lang ako guys. 11. Pre, nandito ka ba sa akin, pre? kailangan darating gusto. Diwa na ng T7 guys. And nag-ano na guys yung ano natin, si Tatay Digong. Pabomba naman ako guys. Baka naman. T7, pabomba naman ako guys. Baka lang. Pabomba naman ako guys, T7, maluoy. Pabomba guys. Naka-premiere na siya ngayon. Apurado pero sa'yo ano ba ko gusto ko lang kasi makasigurado matagal na panahon na kitang bawat tanongin. Magpag-asa pa ko bakit di pa sagutin? Sabihin mo ano pa ba ang dapat kong gawin? Bukod sa araw-araw kitang dapat mahalin. Ayan, may jacket na ako doon. Ayan. T7 Tamsak Dan Boss. Ayan. Di pa kita pipilitin, tuloy-tuloy ko lang itong Nandun kami guys kay kay T7. Naka-premiere siya ngayon. huwag mo sanang iisip. Wala, bahala ka dyan. Sabog ka kay kay Board. Sa'yo ano ba ko gusto Bebe, T7 bebe, bumbahin mo bebe. Humingi ka ng jacket. Ayan. Nako, baka ma-reuse content to. Ay. Oh. Mga short clip lang naman pala. Oh. Bebe, T7 bebe. Dan mga Premier Jutes Uragon mag-silent else na ako. Sige, Board. Ayan. +6. Ayan. Sige, Board. Sige. Sino yon? Eto, gusto mo mambomba, humingi ka ng jacket. Ayan. This is the mix of DJ St. Mark. DJ ng aking puso. Siguro marami nagpaparinig sa'yo. Kinakantang paborito ko. Sino nga po yung T7? Si River. DJ ng aking puso. River Radio. Ayan.
Guys, 8 more minutes na lang ako. Yung mga hindi pa nagtatamsak dyan at gusto nyo yung WH, guys, all you have to do is to cast your like vote sa mga premier T1 hanggang T7. 7WH din yan. Oo nga. Naka-premiere na siya ngayon, bebe. Ayan. This is the mix of DJ St. Mark. Ang ganda naman ang aso nun, ay. Lageros po. Oy, bebe, T7 nga. Ayan, ha, binababayan ni Nightbot, bebe. Oy, hindi si Lageros. Ayan nga, oh. River, Radio, binababayan ni Nightbot. Kaya naabutan ng gabi ang paglalaba. Later, katatapos ko lang magsampay na walang kami ng tubig. Oh, kinig lang, pre. Uy, pre, ano na lang ako, pre? 6 minutes na lang. Oo. Punta ako kila Jomar kasi pupunta ako doon, sugod. Magmumotor lang ako. Kaso hindi ko matandaan yung daan. 'Di ba straight lang 'yon? Tapos ano ba? 'Di ba straight lang 'yon tapos may ganun pa? This is the mix of DJ St. Mark. Birthday niya pala. Ayan. Okay, kain muna ako ng Berry Light. Ayan. Harang. Pa-share ito man. 5 more minutes ako, guys. Sir, how to be pogi? Ang sabi ni Sir Damalalakbay. Sir Damalalakbay, kumusta naman tayo dyan? Mega love shoutout naman dyan sa iyo, sir. 5 more minutes na lang ako. I will gonna go to Jomar Gel Place. Ayan. Marantayin mo ako, magmumotor lang ako, ha? Hindi na ako magdadala ng Hindi na ako magdadala ng kapote ba? Hindi naman nakauulan. Uy, mag-end na agad. Ayan. Harang idol, sabi ni River Radio. Ayan. Kay na. Sir, River Radio. Ayan. Tapos na pala si Sir. Mega love shoutout nandiyan kay Sir Damalalakbay. Ito guys, dikitan niya to. Si Sir Damalalakbay. Mga pupuging lalaki nandun sa United Arab Emirates. Saudi Arabia. Tama ba yan? Saudi Arabia. Highly recommended monetized channel din yan, guys. Okay, bye. Daan lang, sir. Ingat. Ayan. Ingat din, sir. Ingat din. Sir Damalalakbay. Ingat. Diba? May tatanong ako sa iyo. Talagang nakalimutan ko all about medical issue. Ayan. May tatanong sana ako. Mega love shoutout sa lahat at dumalo sa premiere. Salamat, idol. Always welcome, sir. Always welcome. Eto guys, padikit naman ako kay Sir Damalalakbay. Baka naman. Eto si River Radio. Highly recommended monetized channel also. Na nag-premiere. Katatapos lang ng premiere. T1 hanggang T7. Pagtamsak na kayo guys, sayang naman. 7WH, sayang. Monetize and non-monetize channel, walang ginagawa yung aking computer na isa. Magdala ka ng kaputi, oy. Nag-ulan kasi dito ng Berry Light. Dito nga mukhang nagbabadya yung ulan, kaso malakas yung hanging habagat daw, kaya malakas ang hangin. Ayan. Jutsu Ragon patamsak ng Silent LS ni Tuni. Ayan, sige.
Nakaano na ba? Asan ba? Wala pa naman board. Ah, ito na, ito na. Copy and paste. Ito pa guys, oh, pabomba naman ako guys. Powered by DJ Bongo Exclusive. Star 4, ayan. Ito guys, Star 4. Silent live streaming guys. Pabomba naman ako guys. Yung sabog-sabog. Oo nga. Patamsak naman ako guys. Patamsak habang may oras pa tayo. Salamat guys. Mga pang double words ulit ni Tunay. Ayan. Love, love, love from board. Oy, walang iyaka. Wala akong jacket. Oy! Sana all may jacket. Oo. Nambomba ako. Wala pala akong jacket doon. Sensya na kung di na ako tumagal sa LS mo kagabi, boss board. Ayan. Nandun yung ano ko, nandun yung isang kong computer kay board. Kasi bago ako kumain, pumasok ako sa kwarto ko, doon ko itinambay yung isa kong browser kay board kagabi, kay Tune. Ayan. Guys, abangan nyo rin guys ang music live streaming ni Joe Margel. Ayan. Kasi inaayos ko pa yung account niya uli. Bubuksan ko uli yung bago niyang account para ipag-music streaming ko din si Joe Margel. Sean TV Guapo, nandito pa rin sa atin, keeping us also in his background, sir. Laro na tayo, sir. Share it naman. Si Pri, wala pa pala. Kumakain pa si Pri. Tara. Wait, pupunta muna ako doon sa kila Jomar. Ayan. Magmumotor lang ako, mga 10 minutes drive. Ano rank mo, sir? Ano tawag dito? Master 1. Sorry na. Boyog, gapapuyog. Wala pa si Pri. Sean TV Guapo, sir. Mega love shoutout ang pagbatis ng gagaling pa kay Mamaylin Mapili. Nandito sa akin si Pogs. Silo naman dyan kay Pogs. Bagong gupit si Pogs. Naligo ka? Ang baho ni Pogs. GM lang din ako, galing Mythic 3 season. Hindi naglaro. Sana nakaapak na ng Mythic, diba? Ayan yung alagang pusa niya. Laki na ng pusa mo, Pogs. Mamaylin Mapili, hello. Sabi ni Sir Sean TV Guapo. Antayin ko lang guys si Ma'am Jonas Salundaga. Oo. Mamaylin, hello naman dyan sa'yo. Sean Kingston. Big letter S. Sean Kingston. Ayan. Big letter S ba, sir? O lahat, ML name. Big letter S. Ayan. Or small letter lahat.
Uyog, gapa uyog. Y la cosa suena ra, y la cosa suena ra. Scooby-Doo, papa. Y el boom, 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 boom. Y el boom, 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 boom. Y el boom, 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 boom. Y la cosa suena ra. Scooby-Doo, papa. Wala pa si Pri. Magsimula ka na, Pri. Ayan. It's already 7:30 in the evening, guys. Philippine Standard Time. Naka 2 hours na rin naman ako. Baldado, Tesco Mobile. Oh, big letter S. Ah, okay. Noted, sir. Oh, noted, noted. DJ Rudsky, the best. Okay po. Tesco Mobile. Guys, maya-maya konti, puntahan niyo si Ma'am Jonas Salundaga sa kanyang live streaming. Oo. Sir, add kita mamaya-maya, sir. Ha? Tapos maglaro tayo. Sean Kingston. Ikaw na ba? Ang may ari ng damdamin ng pinamahal ko. Ano ba maraang malakas dyan? Smart of Globe. Guys, punta nyo guys maya-maya ha. I'm about to end na rin. Ayan. Set up lang ako pre. Ayan. Globe to smart mahina. Ah, sige. Kunin ko yung globe ko. Dalhin ko yung globe ko. Para yan ang dalhin ko. Guys, maya-maya puntahan nyo si Pri na nagsiset up lang ha. Pri, mauna na ako. Ayun. Magandang gabi po sa inyong lahat guys. Ako po ang inyong lingkod. Ura ko nag-iwan sa inyo ng isang magandang gabi. Small letter pala lahat sir. Sabi ko na eh. Sige sir, sige. Noted. Ayan. Isang magandang gabi po sa inyong lahat. I love you all guys. Bye guys, bye.